Dalawang uri ng pamumuhay. Mapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni umuupo man sa upuan ng mga manunuya, kundi nasa kautusan ng Panginoon ang kanyang kagalakan, at nagbubulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautusan. Siya ay gaya ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos ng tubig, na nagbubunga sa kanyang kapanahunan, ang kanyang dahon na may hindi nalalanta. Sa lahat ng kanyang ginagawa ay nagtatagumpay siya, ang masama ay hindi gayon, kundi parang ibang itinataboy ng hangin. Kaya't ang masama ay hindi tatayo sa hukuman, ni sa kapulungan ng matuwid ang makasalanan, sapagkat ang lakad ng matuwid ang Panginoon ang nakakaalam. Ngunit mapapahamak ang lakad ng makasalanan. Ang haring pinili ng Panginoon. Bakit nagsasabwatan ng mga bansa, at sa walang kabuluhan ng mga bayan ay nagpaplano? Inihanda ng mga hari sa lupa ang kanilang sarili, at ang mga pinuno ay nagsisangguni laban sa Panginoon at sa kanyang binuhusan ng langis, na nagsasabi, ang kanilang panggapos ay ating lagutin, at itapon ang kanilang mga panali mula sa atin. Siya na nakaupo sa kalangitan ay tumatawa, at ang Panginoon ay kumukutya sa kanila. Kung magkagayoy magsasalita siya sa kanila sa kanyang pubot, at tatakuting sila sa kanyang matingting galit, na nagsasabi, gayon may inilagay ko ang aking hari sa Zion, sa aking banal na burol. Aking sasabihin ang tungkol sa utos ng Panginoon. Sinabi niya sa akin, ikaw ay aking anak, sa araw na ito kita ay ipinanganak. Humingi ka sa akin, at ang mga bansa ay gagawin kong mana mo, at ang mga dulot ng lupa ay magiging iyo. Sila iyong babaliin ng pamalong bakal, at dudurugin mo sila gaya ng banga. Kaya't ngayon, o mga hari, kayo'y magpakapantas, o mga pinuno ng lupa, kayo'y magsihanda, kayo'y maglingkod sa Panginoon na may takot, at magalak na may panginginig. Ang anak ay inyong hagkan, baka magalit siya, at kayo'y mapahamak sa dahan, sapagkat ang kanyang poot ay madaling mag-alap. Mapapalad ang lahat na nangangalong sa kanya.
Panginoon, ang mga kaaway ko ay dumarami. Ang tumitindig laban sa akin ay marami. Marami ang nagsasabi tungkol sa aking kaluluwa. Walang tulong mula sa Diyos para sa Kanya. Sela! Ngunit Ikaw, o Panginoon, ay isang kalasag sa palibot ko. Aking kaluwalhatian at siyang tagapagtaas ng aking ulo. Ako'y dumadaing ng malakas sa Panginoon, at sinasagot niya ako mula sa kanyang banal na burol. Sela! Ako'y nahiga at natulog. Ako'y muling gumising sapagkat inaalalayan ako ng Panginoon. Sa 10,000-libong tao, ako'y hindi natatakot na naghanda ng kanilang mga sarili laban sa akin sa palibot. Bumangon ka, o Panginoon, iligtas mo ako, o aking Diyos. Sapagkat iyong sinampal sa pisngi ang lahat ng aking mga kaaway. Iyong binasag ang mga ngipin ng masama. Ang pagliligtas ay sa Panginoon. Sumaiyong bayan, nawa ang iyong pagpapala. Sagutin mo ako kapag tumatawag ako, o Diyos na tagapagtanggol ko. Binigyan mo ako ng silid nang ako'y nasa kagipitan. Maawa ka sa akin at dalangin ko'y iyong pakinggan. O tao, hanggang kailan magdaranas ng kahihiyan ang aking karangalan? Gaano katagal mo iibigin ang mga salitang walang kabuluhan at hahanapin ang kabulaanan? Ngunit alamin ninyo na ibinukod ng Panginoon para sa kanyang sarili ang banal. Ang Panginoon ay nakikinig kapag sa kanya ako'y nagdarasal. Magalit ka, subalit huwag kang magkakasala. Magbulay-bulay ka ng iyong puso sa iyong higaan at tumahimik ka, Sela. Maghandog kayo ng matuwid na mga alay, at ang inyong pagtitiwala sa Panginoon nilagay. Marami ang nagsasabi, sana'y makakita kami ng ilang kabutihan. O Panginoon, ang liwanag ng iyong mukha sa amin ay isilay. Naglagay ng kagalakan sa aking puso, kaysa nang ang kanilang butil at alak kay sagana. Payapa akong higa at gayon din ay matutulog, sapagkat ikaw lamang, o Panginoon, ang gumagawa upang mamuhay ako sa katiwasayan.
Dinggin mo ang aking mga salita, O Panginoon. Pakinggan mo ang aking panahoy, pakinggan mo ang tunog ng aking daing. Hari ko at Diyos ko, sapagkat sa'yo ako'y nananalangin. O Panginoon, sa umaga ang tinig ko'y iyong pinapakinggan. Sa umaga'y naghahanda ako para sa'yo at ako'y magbabantay, sapagkat ikaw ay hindi isang Diyos na nalulugod sa kasamaan. Ang kasamaan ay hindi mo kasamang naninirahan. Ang hambog ay hindi makakatayo sa iyong harapan. Kinapuputan mo ang lahat ng mga gumagawa ng kasamaan. Iyong lilipulin sila na nagsasalita ng mga kasinungalingan. Kinasusuklaman ng Panginoon ang mamamatay tao at manlilinlang. Ngunit ako, sa pamamagitan ng kasagananan ng iyong wagas na pag-ibig, ay papasok sa iyong bahay. At sa iyo'y may takot na sasamba sa templo mong banal. Patnubayan mo ako, O Panginoon, sa iyong katuwiran. Dahil sa aking mga kaaway, tuwirin mo ang iyong daan sa aking harapan. Sapagkat walang katotohanan sa kanilang bibig, ang kanilang puso ay paggawasak, ang kanilang lalamunan ay isang bukas na libingan. Sa pamamagitan ng kanilang dilay nanlilinlang. O Diyos, ipapasan mo sa kanila ang kanilang pagkakasala. Sa kanilang sariling mga balak ay hayaan mong mabuwal sila. Dahil sa marami nilang mga pagsuway, sila'y iyong palayasin. Sapagkat silang laban sa iyo ay suwail. Ngunit hayaan mong magalak ang lahat ng nangangalong sa iyo. Hayaan mo silang umawit sa kagalakan, at sila naway ipagsanggalang mo, upang dakilain ka ng mga umibig sa pangalan mo, O Panginoon, sapagkat iyong pinagpapala ang tapat. Na gaya ng isang kalasag ay tinatakpan mo siya ng paglinga.